Samahan niyo akong basahin ang mga ngaral, chapter 3, verses 1 to 15. May takdang panahon para sa lahat. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Ang panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay. Ang panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng tanim. Ang panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Ang panahon ng pag-iba at panahon ng pagtatayo. Ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa. Ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang. Ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon ng pagtitipon sa mga ito. Ang panahon ng pagyayakap at panahon ng paglalayo. Ang panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawalan niyo. Ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay at panahon ng pagtatawa. Ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi. Ang panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Ang panahon ng pagmamahal at panahon ng pagkapuot. Ang panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Ano ang mapapala ng tao sa kanyang pinagpaguran? Alam ko na ang itinakda ng Diyos sa tao. Iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ng bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Alam kong walang pinakamabuti sa tao kundi magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya ay nabubuhay. Alam ko rin kaloob ng Diyos na ang tao'y kumain, uminom, at pakinabangan ang bunga ng kanyang pinagpaguran. Alam kong mamamalagi ang lahat ng ginawa ng Diyos, wala nang kailangang idagdag, wala rin dapat pumasin. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao'y magkaroon ng takot sa Kanya. Lahat ng nangyayari ngayon ay nangyari na noong una, gayon din ang magaganap pa. Paulit-ulit lamang ang mga pangyayari. Ang aklat ng mga ngaral ay sinulat ni Haring Solomon, at ang tema ng aklat na ito ay patungkol sa kung ano ba ang tunay na kahulugan ng buhay. Tayo ay nilikha ng Diyos para sa Kanya. Ang buhay natin ay buhat sa Kanya at para sa Kanya. Minsan ba, natanong mo sa sarili mo yung ganito? Bakit ganito na lang ng ganito nangyayari sa buhay ko? Bakit parang wala nang katapusan ng mga problema sa buhay ko? Bakit paulit-ulit na lang ang mga nangyayari? O kaya naman minsan nasasabi mo na siguro kung gagawin ko to, mangyayari yung gusto ko. Magiging masaya ako kung magiging kontento lang ako kapag. Lagi nating hinahanap ay yung magagandang pangyayari sa buhay natin. Nalilimutan natin na anumang sitwasyon, maganda man ito o hindi, ay regalo buhat sa Diyos at pwede natin itong magamit for His glory. May mga hinahanap, hinihintay at hinihingi tayo sa Panginoon at minsan ay nawawala na tayo ng pag-asa kung ibibigay ba niya or gagawin ba niya. Minsan tinatanong natin ng Panginoon na, Lord, bakit kailangan ko pang mahirapan? Bakit kailangan ko pang masaktan? Bakit kailangan ko pang mawalan? Bakit kailangan ko pang malungkot? Bakit kailangan ko pang manghina? Hindi ba pwedeng okay na lang lahat? Hindi ba pwedeng mangyari na ng lahat ng iniisip ko? O kaya naman sinasabi natin na, bakit ang tagal naman po? Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon. May kanya-kanyang oras. Kailangang maunawaan natin na una, ang Diyos ang nagtatakda ng oras at panahon. Lahat ng kaganapan sa buhay natin ay itinakda ng Diyos sa atin. Masaya man ito o malungkot,
Madali man ito o mahirap, maganda man ito o hindi. Wala tayong dapat ipag-alala dahil tandaan natin na God is in control. Kontrolado ng Diyos ang lahat. Kaya lamang minsan nagkakaroon tayo ng pagtatanong na kung totoong kontrolado ng Diyos ang lahat, bakit maraming di magagandang nangyayari sa ating paligid, sa ating buhay? Hindi man ito abot ng ating pag-unawa at kaisipan, pero ang katotohanan ay hawak ng Diyos ang lahat ng pangyayari. Lahat ay nasa kanyang mga kamay. Mahirap man itong unawain pero tandaan natin na sa lahat ng bagay at pagkakataon, may purpose ang Panginoon. Sabi sa Roma 8:28, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Pangalawa, tayo ay namumuhay sa mundong ito. Tayo ay namumuhay sa mundong pabago-bago. At makikita yan sa mga evidences like nagbabago ang panahon, tumatanda ang tao, lumuluma ang mga bago, humihina ang ating mga katawan, at ang oras ay nagbabago. Huwag tayong matakot o mabalisa. God is in control. Kontrolado ng Diyos ang lahat. Tandaan natin na anumang mga pagbabago ang nagaganap sa ating mga buhay, ginagamit ito ng Panginoon para i-stretch tayo, para i-mold tayo. Pangatlo, ang Diyos ay hindi nagbabago. Imagine natin, paano kaya kung nagbago sa atin ang Diyos? Paano kaya kung isang araw mabait siya sa atin? Sa isang araw naman, hindi. Paano kaya kung isang araw gusto niyang sagutin yung mga panalangin natin at isang araw ay hindi? Pero salamat sa Panginoon dahil ang katotohanan ay hinding-hindi siya nagbabago. Kaya naman, maaasahan natin siya sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon. Hinding-hindi magbabago ang isip sa atin ng Panginoon. Sabi sa verse 11, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ng bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa katapusan. Pang-apat, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Anumang circumstances ng ating mga buhay, marapat na ibigay natin sa Panginoon ang the best. Di man natin maunawaan ang mga nangyayari sa buhay natin, lalo na yung mga changes sa buhay natin, tandaan natin may purpose palagi ang Panginoon. Lahat ng kanyang ginagawa ay may mabuti siyang dahilan. Ang dapat lamang natin gawin ay maghintay na i-reveal niya sa atin yung kanyang purpose. Limitado lang ang kaya nating makita sa ating buhay, pero ang Panginoon, alam niya ang simula at katapusan. Nasaan ka man ngayon? Anumang sitwasyon ang kinalalagyan mo ngayon? Yan ang plano ng Diyos sa iyo. Huwag tayong mabalisa sa kung ano ang mangyayari bukas o sa mga susunod na araw. Dahil ang Diyos ay Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Hindi siya kailanman nagbabago. May malaking dahilan ng Diyos sa mga lihim niyang gawa. Mas malawak ang kaisipan niya kaysa sa atin. Maaaring marami tayong mga katanungan sa Panginoon, pero laging may mabuting dahilan ng Diyos. Kung nakikita natin ang kamay ng Diyos sa atin, maaari nating sabihin na, "Salamat Panginoon." At magkakaroon tayo ng dahilan upang magpatuloy at sundin ang kanyang kalooban. Alam ng Diyos ang pinakamagandang panahon para sa atin. Huwag tayong susuko, huwag tayong mapapagod maghintay. Kung naiisip mo na nakalimutan ka ng Diyos, hindi yun totoo. Mauunawaan nating lahat in His time. Nagbabago man ang panahon, nagbabago man ang ating emosyon, ngunit hinding-hindi
ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Sana ay nakatulong ako sa iyo sa pamamagitan ng video na ito. At kung may nais kang sabihin o reaksyon tungkol sa video na ito, just comment down below. At kung may prayer request ka, maaaring i-type mo ito sa comment section sa ibaba ng video na ito or mag-direct message ka sa aming Facebook account. Masaya akong maipanalangin ka. Muli ay maraming salamat sa pakikinig ng video na ito. And before I end this video, always remember that God loves you and He cares for you. To God be the glory.